Hey guys, happy weekend! Welcome back to my channel. So bike ulit tayo ngayong weekend. So ang goal for this weekend ay makapunta sa BGC from Montalban and tignan natin kung saan tayo makakarating. Nga pala kung bago ka sa channel na to, subscribe ka na rin para sa mas maraming adventures kasama. And kasama ko sa bike na to si Kicks na una na naglalakad. Tara, sunod na tayo. Let's go! Hey guys, so first water break dito tayo sa Marikina Riverside. So from Montalban to Marikina Riverside, walang pahinga. Woo! Lakas ng kasama ko eh. Kain, pandikeso. Hey guys, so ayun from Marikina Riverside, andito na tayo sa Rockwell Business Center sa Ortigas. Dito yung office ko guys. Nakakatuwa yung mga city na may bike lane, parang ang bilis-bilis lang, tas walang obstacle, dire-diretso lang talaga, banayad na ride. So tanghali na, tara lunch muna tayo dito. Lunch! Hey, shout out sa mga ka-office mates ko. Hello sa inyo. Dito ako sa Rockwell Business Center. So ayun, kaka-lunch lang natin. Pahinga lang konti and then tuloy na natin.
Hey guys, so ayun, dito na tayo sa BGC, sa Uptown Mall, Uptown Palazzo. So tara, ikot-ikot pa tayo dito. Ganda eh. Medyo malakas yung hangin tsaka madilim na, so hopefully wag naman sana tayong ulanin para smooth lang yung ride natin. Guys, so sa ating pag-iikot, nakarating naman tayo dito sa Burgos Circle. Konting pahinga lang and then picture, tapos tuloy naman tayo Makati. Guys, so ay nakarating pa tayo dito sa Ayala Station sa Makati and then uwi na tayo kasi medyo sumasama yung panahon, baka ulanin pa tayo. Okay guys, so ayun, malapit na kami dito sa amin. Salamat sa kaduo ko, lakas mama. So ayun lang guys, salamat sa pagsama sa amin. Sunod ulit, bye bye.